What's up mga kapadyak? Ito yung bagong bike from Trinks, bagong Pulsus. Ito ay downhill na siya. Makita nyo sa fork pa lang, mga batang travel, tapos clamp dito, dalawa. And yung Geo, slack. Ito, matagal na natin itong nakikita na leak galing sa Trinks na ibang bansa. Pero sa Pilipinas, meron na pala, dito na din. I-bike check natin. Carbon eh, no? May ano dito, parang may support dito na alloy. Hindi ko alam para saan. Tapered yung head tube. Hindi siya naka-internal cabling. Dito dumadaan yung kable niya sa ilalim ng top tube. Pero malinis pa rin tingnan kasi organized dito eh. May clips. So, dito dumadaan. Ganda ng pedals. Ano bang gumagamit dito? Parang hindi pa ito nagamit. Display lang pero fully kitted. Tawag dito? Horse, ano? Yung gantong style ng linkage sa suspension sa likod. Parang ganito rin yung sa Trinks Brave 1.1. Ganyan style. Pero yung sa 1.1, mas malaki lang dito. Itong frame na to, I think carbon. Kasi walang welds eh. Saka yung tunog niya pag pinipitik. Nakalagay dito, power link. Ito siguro yung tawag dun sa linkages, sa suspension system nito, power link. Pag yung mga ganitong pang extreme mountain biking, hindi ko kabisado yung mga pesa-pesa, basta yung mga bikes na mga ganyan. Kasi hindi naman tayo na-expose sa ganyan eh. Yung ba travel nito? Kashima, hindi ko alam mo yung travel. Yung plane ng suspension, vertical. True axle yung dropout, boost. Etong frame na to ay 27.5. Yung stock tires nito 2.4 pero malaki pa yung clearance siya dito. Grabe late nung kasi. Tsaka may protector para hindi mahulog dito sa... Check naman natin yung mga parts. Grabe, taba dito. Taba. Maganda yung pag-aagawa sa frame. Meron yung ganito eh. Hindi ko alam tawag yun. Yung fork niya yan, pang downhill. Kung ilang travel, 200mm boxer, RockShox boxer. Naka throw axle, boost na din to. Yung rear shock niya, Pax Float X2 Factory, Kashima coated. Kung ilang travel, nakalagay eh. May chain guide pa na Truvative. Naka 1x siya. Ilang speed to? 2, 4, 6, 7. 1x7 lang. Pang DH kasi yung setup. Tapos maliit pa yung kasit dito kasi hindi naman sila pumapadyak paon. Meron pang parang guard dito para hindi mahulog din yung kadena. Parang dark disc na medyo social kasi integrated ata yun sa kasit eh. Ganun yata pag DH na SRAM eh. Yung drivetrain niya, SRAM XO. Siyempre, yung Truvative, SRAM din naman yan. So, yung chain guide niya, taas, baba. SRAM XO crankset. MRP pala to. MRP na chain guide. 1x. May pedal na kasama. Ito ay Welgo. Welgo na clipless pedals. Ito yung E1000 Edge na model. SRAM XO RD. Yan. 7 speed. Pan DH talaga. Naka true axle tapos yung hubs niya is Novatec na boost hubs. Preno, SRAM guide, RSC. Hydraulic. Ito naman yung shifter. Dalawang piston, bali 4. Laki din ng rotors eh. Center lock, 180. 180 dito sa likod. Dito sa harap, 203 to. Laki eh. Yung wheelset pala nito, Novatec. Yung wheelset, yung hubs, Novatec.
through axle. Yung tires na gamit niya, Maxxis High Roller 2 na 27.5 by 2.4. 3C Max Grip, DH casing, pang DH setup. Pareho lang ng tires, sarap tsaka likod. Hindi naka-dropper yung setup nito. Ordinary lang. Tapos velo na saddle. Trinks na grips, foam siya tapos lock-on, double lock-on. Yung handlebar, Trubative Descendant. Pati yung stem na pang DH, Descendant din. Yun lang naman. Check natin yung mga pivot kung saan mayroong mga bearing. Dito, dito. Dito sa likod, wala. Dito, meron ba dito? Meron dito, sa part na to. Tapos dito. So, yun lang. Dito sa ilalim, meron ito. Para saan ba to? Para pag nag-bottom out, pag tumama to, dito. Hindi ko abisado eh. Hindi ko alam eh. Eto, para saan to? Sa nakakaalam nga kung para saan to, paki-comment na lang sa baba. Ngayon lang ako nakakita niyan eh. Pasensya na, ignorante talaga ako pag pagdating sa mga ganyan. Sa mga aggressive, enduro, DH, hindi natin kabisado yan. Pero nakaka-amaze lang kasi ngayon, meron na sa Trinks na ganyan. Finally, naglabas sila ng mga pang-aggressive na trail na bike, pero ito sobrang aggressive kasi DH category na siya eh. Yung mga pesa nito, overall spec out, talagang maganda na yung pesa sa kanya. Dito, yung price, yan alam. Hindi natin alam kung marirelease yan dito sa market natin o parang pinapakita lang muna. Mahal siguro yan, pero mas mura kung ikukumpara mo sa iba pang brands. Siyempre kasi, siguro titingnan muna nila kung may kukuha. Saka sila papadating ito. Okay. Pero maganda din sana kung maglalabas sila ng enduro or trail or all mountain lang. Kahit mga hardtail, basta yung maganda yung geometry. Pero it's a start, kahit pa paano. Kaya lang, andun na agad sa ano eh. Dulo ng spectrum eh. DH agad eh. So, yun lang. Ito yung Trinks Edge E1000 downhill mountain bike. Ano masasabi nyo sa bike na to? Comment nyo sa baba. Ganito na lang muna yung video. Wala pa tayong iba bike check. Kaya subscribe kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. Kita na lang sa mga susunod pa na videos. Pati na lang sa daan. Ride safe mga kapadyak.